Hello, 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 hello. Good evening po sa inyong lahat. Welcome again sa aking YouTube channel. Ngayon is mag-unboxing na naman ako ng aking hiniram na gadget. Kasi nga, syempre, bumili yung kapitbahay ko ng bagong telepono. Sabi ko, unboxing ko. Pumayag naman siya. Ngayon, unbox natin ngayon is iPhone 12 Pro. Ito, ngayon yung bagong iPhone, no? Nipis-nipis, hindi kagaya yung dati na sobrang taba. Parang tinipid na sa karton yung ano nila ngayon. Ngayon is may bago silang color ngayon, which is Pacific Blue. Pacific Blue yung bago nilang color. Tapos easy to ano na siya, nabuksan. Hindi kagaya yung dati na ginugupit-gupit pa. Paano kung di available ang gunting, di ba? Sabi ng kapitbahay ko, manipis siya pero medyo pricey ng konting-konti. So, ngayon guys, bubuksan na natin. Ito is iPhone 12 Pro Pacific Blue 256 GB. Medyo naka-aon-aon na ng 256. Dati-dati pa 60-64 lang ang aking kapitbahay. So, buksan na natin guys ha. Ito guys, kaya pala tumanipis ang kahon. Kasi nga, nung pinanood ko yung ano ng iPhone Pro, itong bagong latest ngayon, dahil wala siyang adapter. So, kailangan mong bumili ng adapter dito. Kaya, bumili na rin ng aking kapitbahay ng adapter. Tapos, bumili na rin ang aking kapitbahay ng headset. Wireless. To. So, kasi nga, di kompleto. Ang meron lang daw dito is yung lightning cable type C USB. So, bubuksan na natin. Tapos, iano ko mamaya yung adapter siya kayong headset niya. Ito guys, bubuksan na natin. Diba? Oops! Yan. Ang galing buksan, wala rin plastic. Papawis yung kamay ko. Then, tsan-charan! Sosyalin. Ang ganda. Ang ganda naman ng kulay. Ay, kakulay ng kurtina, diba? Jaran. Natakpan yung aking face. Para naman ganahan, diba? Ang ganda. Ang ganda, ang ganda, ang ganda, ang ganda. Dito sa, ano niya, sa side. Sa side niya is glossy siya. Pero sa likod matte, Kada nagpapawis ang kamay ko, bumabakat-bakat yung pawis. Diba? Ang ganda. So, yung ganda ng camera, Ang ganda ng camera. Ang ganda ng side. Ito na guys. Ito yung iPhone 12 Pro 256 GB. Ito yung front. Dito naman is para siyang yung iPhone 5 dati na flat. Hindi na siya kagaya nitong mga bago-bagong iPhone. Diba? Tapos sa likod is ang ganda ng camera. Diba? Matte. Mamaya natin bubuksan, papakita ko sa inyo. Tapos ito naman yung nasa loob ng box, yung cable charger type C. Ganun pa rin naman siya, ganun, pero tapos yung type C. Diba guys, nagpapawis yung kamay ko, pasensya na. Okay, tapos yung laman ng box as usual, yung ating panundot. Then, yung sticker ng Apple. Dati dalawang laman nito. Ngayon isa na lang. Yung mga papel. So guys, bubuksan natin ngayon. Titingnan natin kung ano yung laman nito sa loob. Kung yung sa presyo ba niya is maganda talaga. Kung maganda din talaga, check natin. Ito guys naman yung charger niya. Bale, bubuksan natin yung adapter pala niya para sa charger ng iPhone 12. So, bubuksan natin diba? Oops. Diba? Ito siya. Ay. Asa na yung charger. Diba? Ganyan yan. Dito mo ipapasok.
Pwede ng pan-charge. Next guys, yung headset. Bali, tinanggal ko na yung plastic para hindi na ako mahirapan. Ang hirap kasi dumidikit sa kamay ko. Ipapawis kasi yung kamay ko, kaya nahirapan akong buksan siya. So, meron din siyang mga kapapelan. Yan. O, airpods. Then, jaran, heto na. O, diba? Ito na guys, yan. Ito yung right. Ito yung left. O, diba? Parang nakakabingi siya. Ito guys, kasi nakakabingi siya. Parang nakasaluksok talaga sa tenga mo. Baliktad ko para siyang nilagay. Dapat ganyan yan. Ay, dun pala siya. O. Diba? Pareho din sila ng charger nung cellphone. May ano din, may panundok din siya. O. Ay, ito pala yung extra nung mga headset. O. Yan. Kompleto naman siya kahit pa paano. O, diba guys? Yan. Isa-set up ko na mamaya yung cellphone tapos i-video ko na lang para makita nyo kung gaano ba kaganda talaga yung iPhone Pro. Kung worth it siya sa price niya.